Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Hello! Good morning, good afternoon, or good evening po sa ating lahat. Welcome to my channel, Wheng's Kitchen at iba pa. So today guys ay mag-unboxing tayo ng aking this is it, ring light. So actually guys, matagal na itong nabili. So dumating ito noong January 30. Diniliver ito ng January 30. So anong pizza na ngayon? Today is February 28. Pag-iisang buwan na. Wala na akong time talaga mag-open. So ngayon, i-open na natin siya. So guys, ito po siya guys. Yung brand po ng aking ring light is Tylix. Tylix Ring Feel Light. Yan po. Ating ring light. So wakas ma-open na rin siya. Pakita natin sa inyo guys. Naka-plastic pa talaga siya guys. Gasa. Pag may ano ito, pag may damage to guys, talagang hindi ko na siya maibabalik talaga. At mag-iisang buwan na siya nakatingga rito sa akin. Sana walang walang damage. Ito na yung stand niya. Yan. Guys. Ito siya. Meron siyang maliit na stand. Stand pala to sa stick niya. Yan. Yan ito. Pang-ipit. Hindi ko alam to paano i-assemble. Try ko lang kung kaya ko bang i-assemble ito. So ito yung pangsabit ng cellphone.
Try natin kung kaya ko siyang ano. Ano siya guys? Yan. Plastic pala siya. Plastic siya guys. Kala ko yung parang bumbilya talaga na ano, babasagin. Plastic yung cover niya. Siguro may ano lang yun sa ilalim. Sa ilalim, sa loob pala. Mayroon lang siyang ano sa loob. So plastic pala siya. Kala ko ito mismo yung parang sa ano ng ilaw talaga na babasag. Hindi pala siya. Plastic siya guys. Siya. Guys, ito siya. So move natin yung ano, move natin itong upuan para makita natin. Ito siya guys. Huwag natin ito dito. Siya. Ito siya guys, yung stand niya. Ito. Siguro ito. Pang table ata ito. Pang table siya, stand siya sa table. Yan. Ito natin. Nagmamarunong ako. Mayroon pa siyang extension sa taas. So, huwag muna natin inatakin pataas ito. Baba muna natin konti para ma-move natin ito. Yan. So, ito, saan siya ilalagay? Talaga alam ito. Ay, di ko alam. Nagmamarunong. Mamaya nantay ko nila yung aking asawa. Di ko alam paano mag-stand dito. Yan, ito, hindi ko alam kung saan ito ikakabit. Yan. So, ito na siya guys. Ito yung kanyang stand. Yan. So, kung hindi ko alam kung saan ito ilalagay. So, ito na siya. Antay ko na yung aking asawa magkabit-kabit nito guys. Yan. So, ito
ito yung ating ring light. Yan. Ito yung ating ring light. Tingnan ko kung maganda ba ako. So, hindi na... Oh, ano nga natin? Kailangan ko nga. Ay, may chargeable siya. Charge siya. Guys, hindi ko talaga alam ito. Saan siya ikakabit. Kasi yung kanyang ano, yan ang kanyang pangkabit. Asan ba? Hindi ko alam kung saan siya ikukunik. So, ito yung adjustan niya. Yan. Ito siya. So, mamaya, continuous ko mamaya yung ating pagbablog nito pagdating ng asawa ko kasi hindi ko alam. So, tama lang tayo sa unboxing. Yan. Sa ano nito. Kasi, hanggang ano lang ako guys, hanggang unbox. Hindi ko alam paano i-operate to. So, mamaya tayo natin siya at siya mag-ano nito. Siya ang magkukunik. Hindi ko alam kung saan niya ikukunik. Plastic pala siya. Akala ko yung nababasag. Muna guys, at antayin natin yung ating asawa para siya mag-ano. So, ito yung kanyang stand. Balik natin ulit. Yan, dito siya. Hindi ko matry yung yung kanyang liwanag kasi hindi ko alam kung saan siya siya isi-switch. Kasi wala siyang saksakan na diretso sa kuryente. So, antayin ko yung aking asawa mamaya siya mag-ano. So, yan siya guys. Natiklop niya siya. Balik natin sa plastic. Guys, yun lang muna yung aking unboxing. So, antayin ko yung aking asawa para siya yung mag-open ng lights. At hindi ko alam kung saan isasaksak yun. Tama lang ako sa unboxing. Guys, thank you. Thank you for watching and God bless us. Bye-bye. Bye. Deep in the shadows, I know it's hard